Right, welcome back sa ating channel mga ka-vlogs. Magpalipad tayo ng dalawang saranggula ngayon. Ayan ang ating mga saranggulag mga ka-vlogs. Huli lilipad to. Ito yung Philippine flag na binandira na ginawa ko last day. Ngunit pinalitan ko ng balat kasi sabi nila bawal daw. So sinunod ko naman. Ayan, pinalitan ko ng balat. Hindi nito, ayan, iba na ang kulay. Hindi na ito Philippine flag kasi iba na yung kulay. Dito naman yung para sa anak ko. Ayan, paliparin natin to. Ito, katatapos ko lang to. Ayan, pisa na natin. Okay, pisa na natin guys. Ayan guys, ito na yung isang ulan na pinalatan natin ulit. Wala natin lang sa taas. Nice guys. Ayun na. Sakuna natin ito guys. Meron pang nagpalip pa doon. Yan guys, may saranggula din dyan. Malayo dito. Malayo pa na maubos namin to kasi ang haba ng aming nylon tanse. Bata. Asa ba ito itong kanse? Paano? Kamaron? Layo. Lupad kami kang dito natin. Isa. Kalakas ang hangin guys. Kaya mga bata enjoy na enjoy. Hindi na makita. Halos hindi na makita. Sobrang layo. Ito maubos guys.
kayo guys. Di na lang. Right. Piloto natin si Russell on the mobs. Lapit na maubos. Ayan na guys. Ayan na guys. Malapit na maubos. Hindi na lang. Hindi na lang. Layo na. Okay. Ba magaid? Gaid wala. Hor karon men hor. Gaid na yun.